Sup, Dale Sean? Sup, Sean? Dito kami sa Digisit. Ang layo ng biyahe. And you're watching? Yeah. Pupunta kami sa ilog, kasama sila. Yan! Pupunta kami sa ilog, pero nag-stop over kami dito. Ganda ng view. I need a crazy bitch that's down for me. I need a little something wild and free. I need the right amount of attitude. She checks herself, but she checks me too. I need her to reciprocate. Pumunta lang kami dito saglit sa may falls. Parang little falls siya. Pero malakas yung agos niya. Saan tayo po? Ito kami sa Ermita. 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 Gaya mo na word bong. Dito po kami sa Dermita. Sa Ermita, yung hotdog namin na naantay lang namin yung hotdog namin. Yun! Woo! Mahaba-habang akyatan to. Parating na kami. Hangit. Young God when I ride up. Not too many that can fuck with me. Never hung up on the bullshit. I can't afford that type of luxury. How'd I get so faded? How'd I get so faded? I'm about to do a show in Paris. I swear I'm feeling like I made it. Making deposits off of being a prophet. Turning visions into riches, way too big for my pockets. Baby girl, I'm a star. I suggest you acknowledge. What the fuck? Nalobot yung SLR ko. Pagod na rin ako. Pababa na kami. Balik kami ng Baler. Pero buti na lang babalik kami ng Baler para makapag-charge ako. Hindi yun yung point, pre. Yung hagdanan napakataas. Mababa lang yung hagdan. Kala ko sobrang taas, tol. Yabang mo. Balik na kami, bababa na kami. Nakakainis, lobat yung SLR ko. Tangina. Nakakainis. May dala-dala ang phone, di ko na picture yung view sa taas. Dito na kami sa Baler. It's charging time. Yun na malobot pa. Sa San Luis kami. Along. Stop over. Saan tayo pupunta? Mother Falls. Punta kami Mother Falls. Dandaan lang. Dito na kami sa may Mother Falls. Medyo matagal yung biyahe. Ayun na ba yun? Hindi pa yun. Sa taas pa yun. Mamaya pa, maglalakad pa tayo ng 1 miles and 30 minutes. Bago yun, 1 mile and 25 seconds. Ewan kung gaano katagal yung siguro worth it. I get lost in you. I get lost in you. Yeah. Now tell me, baby, are you real? Know you feel like I feel. Now tell me, baby, are you? I hope you recognize the difference, baby girl, cause I sure do. Dito kami sa may magandang spot din. Kasi hindi pa ito yung mother pukin ng Inong Falls. Hanep! Ando na sila. Nag-video pa rin ako. Sarap kaya? Tourist stage. Ina, nakakapagod. 20 minutes pa daw.
Pero okay lang, ganda naman ang view. Na, may iwan. Tangina, tinagawan ako ng mga kupal. Tangina. Sabi na, tinagawan niyo ako eh. Pre, malapit na ba tayo, pre? Malapit na, pre. Pandiretso na ito. Salamat, patag. Ay, shit. Lapit na rin nata. Ay! Hey! Lapit na rin nata. Sama ako dyan, pre. Sama ako dyan, pre. At ganito na lang yung daan, no? Oo. Ganda dito. Parang enchanted. Pangit pa, may ano yan. May mga nakagaling na napuno. Dati wala yan ah. Tol, nasa Pilipinas ba ba tayo? Oo, nasa Pilipinas tayo. Alay na nililakad namin. Parang na ako nag-swimming sa itsura ko. Sobrang lamig dito. Nakasam mo. Ang lamig dito, sobra. Okay na ba yan? Dito na kami sa wakas. Actually, andun pa. Andun pa. Pero malapit na. Dami ng tao dun, no? Sarap maligo. Andito na kami sa Mother Falls. Ay, Sa wakas. Baka malaglag po. yun nga pala yung mother ko. Isang mali. Ingat pare. Dahil ng tao eh. Tangin na tol, wag. Bro. Dito na kami sa Mother Falls. Malapit kami. Kaya yun, para makapag-video ako ng malapitan. Then doon namin dito. She's falling in love now, losing control now, fighting the truth, trying to hide, but I think it's alright, girl. Yeah, I think it's alright, girl. Ooh. She's falling in love now, losing control now. Pabalik na kami. Fighting the truth. Pupunta kami dun sa dam. Doon kami magsiswimming. Ha? May shower dun. Sige. Stop over kami. Malapit lang dito sa Mother Falls. Model lang Coke. Oh, Pwede yun. RC brake. Sarap ba yan? Yummy. Anong masasabi mo, Bong? Na? Pupunta na tayong dam. Excited. Punta na kaming dam. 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 Punta na kaming dam, pre. Hello, pre. Daming dam. Hoy, pre. Hoy, pre. Yes. Ilan taon mo da? Bakit? Teka mag-uwi. Dito na kami sa dam. Cinematic na. Came with my old gang. Yeah. 20 of us walked up. Fuck you mean you need to see I did. What you mean? Bitch, you got me fucked up. Had her on her coming in. Shit, you tryna start what? Better have them bottles ready. Nah. Bitch, you got me fucked up. Awit. Malalim to na yun, malalim.
Tinutulak ko pataas eh. Bigat pa naman. Establishment shot. Nasa Big Mac kami. Yung burger na pinagkainan namin nun. Ay, ang kami ngayon sa Big Mac. Kala ko sa McDo tong Big Mac. Siguro. Parang brunch nila. Dahil kami dito sa may mga makahigpak. Trying to get me, shit is making me sick. In a relationship and trying not to think with my dick. Making it quick cause I don't wanna hurt my baby again. Said he was shit cause there ain't nothing wrong with pacing my friend. I had him talking about me like that make it like better. But you still doing nothing, you ain't got shit together. I'm so done being woozy, I feel better than ever. It ain't been said in a Sup, Sean? Soft daily siya. Dito kami sa McDo. Kumain kami ng Big Mac. Tapos na yung Big Mac. Patingin? Kaibang Big Mac. Hindi siya big. Kasama ko yung famous ng BALER. Gusto tutok yung ano nga lang. Bakit kami ng Motherful? Kilala niya yung doon sa naniningil na entrance. Sabi ni Kuya Brian, famous daw kasi siya. Magkawa ka naman yun. Awit! Eh, ikaw lang. Kumusta ka naman dyan? Alis lang. Ayos lang. Nabusog ka naman. nigga, I ain't living right. Cut! Video, paano yung pag-video? Paano yung pag-video? Pag low angle ka, Oo. syempre hindi ka naman pwedeng gumanyan. Paano? Hindi ka pwedeng gumanyan. Oh, tapos, Gagawin ko yun. Sa editing mo na lang gagawin na paikutin.